guys. Tapal tayo ng, ako lang pala, tapal ng mga awang. Hindi madali guys. Hindi po madali. Ganda daw malinaw yung salita. Para makarating sa ibang country yung video natin. Or video ko. Video nating lahat na content creator. Para tumaas ang views. Sana mabot na lang ng 5,000. Hirap na sa 100 eh. Napako sa 200 mahigit. Ating video para may manood.